Isa ang patay habang dalawa naman ang sugatan sa magkahiwalay na aksidente sa Batangas. Ang detalye sa report ni Denise Abante ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Nasawi ang 25 anyos na si Felix Alvarez Tubong Gumaca, Quezon at kasalukuyang naninirahan sa Barangay Bangin, Agoncillo, Batangas nang sumalpok ang minamanehong tricycle sa street light sa bahagi ng barangay gitna ng parehong bayan. Sugatan naman ang isa pang kasama ni Alvarez na agad dinala sa ospital. Sa investigasyon, patungo sana sa barangay poblasyon ang tricycle nang mawalan umano ng kontrol ang driver sa manibela. Sa CCTV footage na ipinadala ng Agoncillo Police Station sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, makikita ang mabilis na patakbo ng driver sa kanyang tricycle. Mang siya tinitignan na, ito na naman tayo, edi nakainom. Pero sobrang bilis po kasi ng takbo. Tapos umanga daw sa street light, nakita ko po talaga yung street light ay wasak talaga ma'am. Sinisika pa ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na makipag-ugnayan sa pamilya ng biktima para sa kanilang pahayag. Sugatan naman ang 30 anyos na si Rowen Asi matapos mabangga ng SUV ang kanyang tricycle habang nakaparada sa terminal sa bahagi ng Barangay Paliocan West, Batangas City. Naputol din ang dalawang poste na ito ng masalpok ng SUV. Ayon sa pulisya, nawalan daw ng kontrol sa manibela ang driver ng SUV. Nagkaayos na ang magkabilang panig. Nag-swerve siya sa opposite direction and then collided head-on doon sa tricycle na nakaparada naman doon sa shoulder. Pwedeng mangyari na napaidlip or sinamaan ng lasa or mechanical failure ng sasakyan. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Denise Abante. Nagbabalita para sa GMA Integrated News.